Teacher Successful Mandarin. Hello po sa lahat. Welcome back na naman po sa Successful Mandarin. Ang lesson natin ay random pa rin. Bali basic pa rin siya. Nagagamit nyo 'to kadalasan. Ngayon yung unang pangusap natin ay yung anong cellphone number mo? 'Yon kadalasan 'tong tinatanong sa mga Chinese di ba? Ngayon sa Mandarin is Nida soji how much to sao. Ni how much to Kung mapapansin natin, ang ginamit natin dito ay anong. Yung anong is di ba sa Mandarin is sama, di ba? Sama or sa uh, Taiwan is sinasabi din nila yan na samo, pero kung makikita natin dito sa pangusap na pinyin at saka Chinese character is wala tayong makikita na samo or sama. Ang nakalagay dito guys kapag nagtatanong kasi kayo ng number is tosaw. Tosaw o tosaw. Ngayon isa-isay natin. Mapapansin natin guys is magka-partner yung pinyin natin. Yung nida, soji, hama, si. Tosaw, Diba ba? Una natin yung nida. Ibig, sabihin niyan is sayo. Tapos, soji. Soji is cellphone. Tapos, hama. Hama. Diretso lang yan kapag nasa conversation na kayo. Soji hama. Tapos, si. Si. Ano yan ay ay kung sa Tagalog si tapos toshaw yan na yung sinasabi ko na nagiging ano yung sa atin kasi ang toshaw kapag translate natin sa English yan guys is nagiging how many o ilan kasi pag nilagay natin sa Tagalog yan ang magiging tanong is ilan cellphone number mo which is kung sa Tagalog is wrong grammar siya sa atin. Sa kanila is hindi siya wrong grammar. Ngayon, baka may magtanong. Paano kung gamitin natin yung sama? Nida shoji hama shi sama. Sa palagay ko is okay lang guys. Pero ito talaga ginagamit. Tapos sunod, isa pa na sample natin guys. Anong plate number ng sasakyan natin? yun plate number naman to yung plaka guys sa mandarin sinasabi nila woman the chupai si tosha woman the chupai si tosha woman ibig sabihin atin yung kanina guys di ba is nida ibig sabihin is uh, sayo pero kapag sinabi nyo yung kanina guys na ni Menda is sa inyo. Uh, nabanggit ko na to o naturo ko na to sa mga previous ko na video. Sunod is yung chirpay. Chirpay. ch, Chir, Tapos pay. Diba yung ch is sasakyan. Tapos pay is yung plate kapag translate natin yan sa English is nagiging car plate sa sakyan na plaka. Huwag yung kalimutan basta yan yung combination at chotay is sa sasakyan siya. Kasi meron kasi yung ulad sa atin yung sa business, di ba? Is meron din tayong plaka, merong ini-issue din na plaka. May tawag din sila doon. Iba rin yung plaka na yon, guys. S. I. Tapos, Toshaw. Toshaw. Ilan. Ito palang Toshaw. Yung pagkabanggit ng To, yung D di dito is i-change nyo ng letter T. Samantalang dito sa woman da is, ba diba, nasa huli yung da. Is, wag yung i-change original letter pa rin siya, yung da. Pero, sa Taiwan guys, hindi ko alam kung chine-change nila to. Kung nagiging woman ta, hindi ko sigurado kung nachi-change na ba siya. Comment kayo sa baba guys kapag alam nyo na binabago ba talaga siya. Para alam ko rin at saka para ma-share nyo sa iba. Ngayon ang mga sumunod na pangusap natin ay gumagamit tayo dito ng ko. Ko. Yung nakikita nyo dyan na G-U-O. Yung go is ko. Changes na siya guys ha. Changes na yung letter niya. Una natin is nakapunta na tayo. Mga itong mga pangungusap na to guys is baga, past tense na siya. Nangyari na. Sa Mandarin ito is woman chikula. Woman chikula kapag nasa spoken yan guys o nasa conversation kayo ng boss niyo sinasabi ng boss niyo dre dre cho lang woman chico la woman chico la woman ibig sabihin is tayo tapos yung chiko. Chiko. diba is chi is punta tapos yung ko is na naka. Yun yung naka, guys. chiko Tapos, la. Yan yung dagdag na word nila, guys. Yun sa past tense. Alam naman natin tong la. Sunod natin is, nakakain ka na? Itong tanong na to, guys. Is nagtatanong siya kung nakain mo na ba to? Nakakain ka na ba nito? Ang sa Mandarin is, ichiko ma? chikoma, di ba halos parehas lang ng tunog dito sa nauna na chikola chikola dito lang guys is medyo ano siya medyo manipis yung pagkasabi natin dito chikoma, chikoma, ma diba, is chi is kain di ba Simulan mo natin sa ni, ikaw. Tapos yung sinabi ko na chi, chi, chi is kain ko, ko, ko. Nag-represent siya na naka. Tapos yung question word na ma, ma. Ngayon, baka magtanong kayo, bakit walang la? Ni chiko lang ma. Dapat ganun, di ba? Pwede lang siya, guys. Pwede lang siya yung diretsyo na ni, ni Chico ma. Nababasa ko kasi nag-aral ako ng Chinese. Ang nakalagay dito na Mandarin natin is Wo kan da tong in wai wo xie ko chung wen la. Wo kan da tong in wai wo xie ko chung wen la. Ang nakalagay is una is wo, ako. Kan da tong. Magkadugtong yan guys ha. Kan da tong. Ibig sabihin, kasi ang nakalagay dyan, sinabi ko na dito sa mga previous kong lesson na pag kan is tingin, di ba? Pag sinabing kan datong, ibig sabihin yan is nababasa. Tulad nung sinabi ko din dati sa previous video ko, pag sinabi namang ting is naririnig, di ba? Ting datong, ibig sabihin is naiintindihan naiintindihan mo yung sinasabi niya kasi ting siya eh. Yung word niya is ting. Ibig sabihin, tay nga. Naririnig mo. Tapos, sunod ay yung inway or sa English to is because. Sa Tagalog natin is kasi, ba diba? Kasi. Pansinin niyo na yung salitang in -way is nauuna palagi dito sa wo yung ako. Huwag yung gawin na, kunwari, sabi natin, huwag kang tatong, huwag yin wei, shi ko wen la. Mali siya guys. Kailangan una yung in wei. Ito namang huwag kang tatong. Unang sentence kasi yan siya guys. Parang una, unang uh, pangungusap siya. Tapos, dinugtungan nyo lang ng in-way, wo-shik, shik, shik wo shi, shi Ganon siya. Tapos yung shiko, shiko, shiko. Yung pagkabigkas nila nito guys, yung she di ba? Is parang she na lang eh. S Y E, parang ganon na lang siya. Shiko. May isa naman na binibigkas din nila. Iba naman 'yon, yung yung shie, shie. Ba naman siya. Kasi para siyang magkatunog doon sa salamat o thank you Siya siya, di ba? Ibig sabihin noon guys is sulat. sinasabi natin na uh, siya Ibig sabihin is hindi ako marunong magsulat. At sasabihin natin pero marunong ako magsalita. Sinabi natin yun sa Mandarin is tanshi, tanshi. O kaya sinasabi din nila yan sa conversation guys, maririnig natin is tanshi, tanshi, diretso lang eh. Tanshi, hindi na siya nagbibigkas ng H eh. Hindi natin maririnig masyado yung H nila. Sasabihin ng tanshi. O kaya wala nang shi, diretso lang na tan. Tapos yung dugtong na marunong ako magsalita is tan, yung pero tapos wo shuo wohoy shuo saka meron din yung isa na pero guys sa mandarin yung kashi di ba kashi kashi pwede lang din o, yung iba sinasabi din kashi walang problema yon kasi nasa nauna siya sa ano sa tinatawag natin na subject yung mga wo ni yung ganun ikaw ako dapat mauna talaga siya kasi dyan nila maintindihan na sinasabi mo is pero. Okay guys, sana patuloy kayong manood ng video ko. At patuloy kayong mag-aral ng Mandarin. At dahan-dahan lang guys. Huwag niyong masyadong bilisan kasi para ma-memorize nyo. Unti-unti lang hanggang sa mapapansin nyo guys na yung mga ginawa kong video is madali na lang pala sa inyo. Okay guys, tatapusin ko na ito dito. Maraming salamat. Sisi taja. Zaijian.